stack. Understanding how the code stack works. So, are you familiar with the stack? I think balik-balik na ni siya sa inyong nga topic kaning stack. So again, ang stack kay mura siya Pringles nga box, like kung magsulod ka og kanang chip sa Pringles nga can or sulanan, kung kinsa tong pinakauna nga nakasulod nga chip, mo pud siya ang pinakalas nga makagawas. So, yeah. So here's an overview. A stack is a data structure used to store several objects. To add an item, the push operation is called. To remove the topmost item, the pop operation is used. So, I think ang mahatag na akong example nearest sa stack kay kanang mag-grocery bitaw. I'm not sure if kinsa diri sa inyo ang grocery, but if inyo mabantayan kung mag-grocery, di ba ang pinakauna nga ibutang sa bag kay ang pinakabugat. Meanwhile, ang pinaka-last nga ibutang kay ang pinakagaan. So, for example, natay diri upat ka items, natay kalabasa, talong, lettuce, then itlog. And then, mobile ni ang atong grocery bag. Grocery bag or Sir, Kinder Joy man na, sir. what? Kinder Joy. Lol, okay. Consider na siyang itlog. Pero Easter egg man ni siya good. Gagi ka kol. Sige, kung kamo ang mag-grocery, unsa man ang unahon na tugsulod sa atong grocery bag? Anyone? Kung Kalauga, sir. Kalabasa. Oh, Kalauga. kalabasa, di ba? Kay siya Itlog mo na, itlog. malatang itlog, babuak. Mabuak ang itlog ko, mabaog. So, unahon na tugsulod ang kalabasa. Ay, gisunod sila. Okay, so after sa kalabasa kay ang talong. After Ay, sa nakaloop. talong, after sa talong kay ang lettuce. After sa lettuce kay ang itlog. So, murag ingana ang stack na to. Okay? However, kung mag-try na tagkuan, tanggal sa mga items, unsa may unahon na to? Di ba ang unahon na to kay kinsa ang nasa pinakataas? So, unahon na to tanggal ang itlog. Like, pag-abot Sir, na nato sa balay ba? Sir, nabundak man ang bagbag, sir, kay bugat man yung kalabasa, napuwas ang gunitanan. Tambok. Ay na siya kuana. Ay na siya imagine. Ani ra ta focus. Sige. Pag abot ninyo sa balay, kuha ng itlog, di ba? Una. After kuha sa itlog, um, ay, shit. Okay. So, unahon pagpagawas ng itlog, di ba? After sa itlog, next kay ang lettuce ipagawas. After sa lettuce, ang talong ipagawas. Then, lastly, ang kalabasa ipagawas. So, ingana ang mahitabo sa stack. Kung kinsa ang pinaka-last nga nakasulod, in this case, ang itlog, maupod siya ang pinakauna nga makagawas. Yan na. Is the klaro ra kung unsa ang stack? Klaro? Yes, sir. Okay, Yes, so sir. I hope ninyo ni siyang i-remember kay if mag-work na mo, these concepts are very important. So when it comes to computer memory, a stack is a special area of computer's memory which stores temporary variables created by a function. So sa ato pang binisayon, ang stack, ginagamit na siya sa atong computer to save or ginagamit siya sa atong program to save local variables sa inyong function. Okay. So for next slide. So I have here a demonstration. Okay. So this is an example of a C nga code. Sa C nga code kay always gina mag-start ang pag-run niya sa main nga function. Okay? Alright. So, check run. So, this is our code. Okay? Code.
Then, kani siya, there is sa right, mo ni siya itong stack. Okay? So, when we run our code, if mo abot na siya sa line, nga kaning float height is equal to 5.22, ang height, ma-push siya sa stack. Okay? Next. What if we proceed to the next line? We proceed to the next line, ang iyang execution, ma-push ang weight na pod sa stack. Okay? After that, let's proceed to the next line of code. Ang age na pod mo'y ma-push sa atong stack. Lastly, ang sex nga male or M kay ma-push na po siya sa stack. Alright. So, unsa may significance ani niya ha? Ay, wait sa. Okay. Balik sa diri. So, kani siya nga group of storage or group of variables na store sa stack. They are inside the main na stack frame. Okay? So, ang stack frame, ang stack frame, it is just a grouping of kanang variables for each nga function call. So, for example, ang atong function kay main. So, kaning function na nga main, naas po siya iyang own nga stack frame, which is what we call as the main stack frame. So, katong tanan nga local variables sulod ni main, nasulod sa main nga stack frame. Okay, so I hope that's clear. Questions? None so far? Okay. Okay. Next. Pag abot ani sa last nga line, meaning mag-exit na daw kuno ang code nato. So kung mag-exit na atong program or code, then diha na nga part mag-deallocate. Deallocate sa deallocate or free memory. Okay. So once nga mag-start nag-deallocate sa memory, ang una nga matanggal sa atong stack frame kay katong item nga nasa pinakataas. So meaning, mapop una si sex. After mapop si sex, si age na po ang mapop pagawa sa atong stack frame. After ni age, si weight na po ang mapop. Lastly, si height ang mapop. After that, at the end of the execution of our program, wala na tayo gigamit nga memory. So meaning, na-free na nato ang memory na atong gi-use kaganina. Okay. Questions so far? Kibalin ni Agi na lugar ang answer. Ang pag-run sa program. Wala na nag-store. Kibalin na wa na ang mga data. Oh, pagkahuman execute sa imong function, mo to siya nga matanggal na sa memory ang iyang mga local variables. Kaya wala naman gigamit. So that's if mahuman execute ang imong function. Pero kung wala pa na siya nahuman execute, di, of course, ang imong variables na pa siya sa stack. Okay? Um, Nainaw tani i-upload ba daw ko na ako sa YouTube? Yes, akong i-upload. Don't worry. Alright, next. Wait. Dili sa. Mag-code sa ta. Okay. Para atong ma-visualize ang stack. Okay. Kita ninyo akong code. Yes, sir. Makita man. Okay, sige. Good. So this is a C code. Nagamit lang ko sa Replit. Wala ko nag-install sa C na compiler.
So we have here ang main nga function. So sa sulod sa main nga function, nag-declare kog variables. Char A, char B, short C, and int D. Ang pasabot sa char, it's character. Ang pasabot sa short kay gamay siya nga number, short nga number. And then ang integer kay number siya nga regular number. Okay? So, as you can see, line 5 to 8, na ako'y comment dire regarding the sizes of each data type sa C nga language. Ang character, 1 byte ang iyahang ma-consume. Ang short kay 2 bytes ang iyang ma-consume. Whereas ang integer kay 4 bytes ang iyahang ma-consume. Okay? And then, next, sa line 16 to 19, ang ako ra yung gibuhat ani kay giprint nako ang address sa variables. Okay? Take note ang address ang akong giprint. Unsa man na siyang address? So ang address sa atong stack nga memory. So far sa akong nahibaw-an kay ang C lang ang makabuhat og ingani. So far sa akong experience, like pwede niya ma-access ang mga memory gyud mismo nimo sa imong program, unlike sa other nga programming languages nga dili. But anyway, so again, line 16 to 19, gina-print lang nako ang address sa variables. So let's try to run it. Okay. Run ito again. Okay, so as you can see, ang address na kuno ni A dito sa stack na to kay kaning 0x7FFCEBA44D2B. Ang address ni B kay basically na increment na decrement ang iyang kuan address ni A. Nahimo siyang instead of 2B, nahimo siyang 2A. Si C 28 siya ng N, si D 24 siya ng N. Let's try to run again our program. Wait. Okay. So, sa inyong na-notice, nag-change ang iyang memory address, di ba? So, for example, dire kay C08B. Kung magparanta again, nahimo siyang FB3B. Di ba? So, that tells us nga, pag mag-allocate og memory ang sa atong program, then, dire siya marag fixed area sa atong RAM, kibalik. Pwede siya bisan asa. However, since stack man siya, nanay murag na-allocate nga stack area for your program. Okay. So, mag-drawing ko. Okay. Follow mo so far? So, imagine na itong stack. So, mo ni bali atong stack, di ba? Then, makita ninyo, there is a right side na atong mga address. So, let's just say, FB3B. After ni FB3B kay FB3A. After ni FB3A ka, FB39, FB38, FB37,
FB37, FB36, FB35, FB34, FB33, B32. Okay. Anyway, so sa inyo man-notice, si A daw kuno, yung address kay naa ni FB3B. So meaning si A na siya dire. Okay? Next, asa man daw kuno address ni B. So si B na daw kuno siya ni FB38 sa tong stack. So pag-push siya sa stack, ta siya dire. B. Si C na daw kuno siya sa FB38. So nganong naa man siya sa FB38, nganong dili man siya sa FB39? If you are wondering, the reason for that is because if you can remember, si C kay ang iyang data type kay short, 'di ba? Nya si short kay 2 bytes ang iyang gina-occupy nga memory or storage. So that's the reason why you can see here murag na skip si FB39, but actually ang nahitabo gid ana kay it's because gi-occupy ni C ang FB38 ug ang FB39. Next, we have D. So, ang address ni D kay FB34. So, meaning address D. So, same goes with D. As you can remember, si D, ang iyang data type kay integer. And then, an integer occupies 4 bytes in the memory. So, that's the reason why, mo ni siya, 4 bytes ni siya balik. This is 4 bytes. 4 bytes yung nakaon. Kani, 2 bytes. This one, 1 byte. Kani, 1 byte. Okay, so, basically, nga na mag-work memory allocation sa stack. Questions or clarifications regarding this? Sir, sa kalian sa byte ug sa bit. Ang byte kay 8 bits. So 1 byte is equal to 8 bits. Yan na lang siya. Natubag kung yung pangutana. Sir? So mas Ito, sir? bugat ang byte sir kay bale. Not really. Like, mo ingon tag 1 kilometer o 1,000 meters. Asa may mas bugat? Wala may mas bugat. Same raman sila. Same raman ang 1 kilometer o 1,000 meters. It's just, marag unit lang siya. Mo Okay. yung kag 1 byte, it's just equal to 8 bits. So, for example, let's just say, for example, naka-storage din nga 8 bits. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So kay bale sir, ang 4 bytes na siya 32 bits. Yep, correct. 32 bits. Yes. So, kung may yung tag 32 bits, ito in Google. 32 bits max. So, kung 32 bits ang imong data type or ang imong variable, 32 bits ang iyang ma-store. So, ang maximum value nga imong ma-store siya kay 21474834647. If molapos ka ana, mag-overflow na siya. Mo wrap siya to -1. So, for example, mag +1 ka, like 21474834647 +1. Ang result ana niya kay -1 instead of 648. It's because ang imong variable kay 32 bits raman yang makaya. Just a fun fact. Or na siya. Okay, other questions? Mo ni siya ha. So, let's just say, for example, na ko'y 8 bits. Kita ninyo. Kunya akong 8 bits kay kuan siya. 11111, which is equal to 255 man siguro. 8 bits.
Ay, 256 there. Sorry. So, this is equal to 256. But what if mag plus 1 ka sa iya ha? So, kung mag plus biya ka sa binary, unsa may tabo. Mag plus 1 ka din. So, I think may mention 0. 0, 0, 0, carry over, carry over, carry over. Nga na. Then, day 1 nga, na nasalin dire. But, ma-discard na ni ang 1. So, instead of mahimo siyang 257 ang pag 256 plus 1 nimo, ang ma-result na niya kay 0. So, bali, 256 plus 1 is equal to 0. Yan na. Ano siya, fun fact. Okay, other questions? Wala na? Let's proceed. So, another stack demonstration. So now let's try to simulate our stack if naay duha ka buok ka, if manawag ka og another function. So let's go back to our function nga main. Okay. So if you proceed to the next line, ang x equal to 13, ma-push siya sa stack. Next, what if we proceed to the next line? Gitawag na to ang function na foo. So actually, ang mahitabo first kay ma-create ang foo nga stack frame. So na-create ang foo nga stack frame. After ana, naatay more siyang special nga value. This just basically more siya ga-return sa address sa main nga stack frame. Okay, if wala ni siya, then at the end, pag mahuman nag-execute ang foo nga function, dili siya makahibalo kung asa siya mo return. So that's why dapat na ani siya kaning return main stack frame nga parang value sa atong stack dapat mag-push siya. So after that, mo continue na ta sa execution sa function nga foo. So ang una ma-push kay kaning parameters which is int a, na-push siya. After that, na-push na pod ang int b is equal to 20 sa atong stack. Take note nga kaning kuan, kaning b20, a6, and return main stack frame, it's all within the foo nga stack frame. Okay? So again, every time nga magtawag ka og another function, naay mabuhat or naay ma-create nga stack frame for that said nga function. Alright, next. So at the end of the execution of the foo nga stack, foo nga function, na-remove to ang B20 and A6, di ba? After ana, ma-pop na pud ni kaning return main stack frame, and you go back to the main nga function. After that, naman nag-declare naman po tag variable ng y16, ma-push na siya dito sa main nga stack frame. Then at the end of the execution, ma-pop na pod, ma-pop ang y16 and x13. So again, in the end, dapat empty na ang atong stack, na free na ang atong memory. Alright. Questions about it? Wala yung question. Okay. Another code that I want you to look at is kani. This is a Java code. Nanon ko i-demonstrate which answers the question. Is the stack memory limited? So, kamo, what do you think? Is our memory limited? Is our stack memory limited? Anybody want to answer? Hello? Any volunteers? Wants to know? Who wants to answer?
Is the stack memory limited? What do you think? Siguro ko answer limited kay na may katong kana kibali naman kibali 4 gig nga RAMs lang. So kibali kung mapuno to mo to nga may mahima siya nga limited. Yep, yeah, that's correct. That's correct. So, memory is limited. One example gyud ni Gems kay katong 4 gig lang imong RAM or pwede po nga 8 gig lang imong RAM. So muna siya nga kung magdula ka, if mapuno na imong RAM sa imong kadula ay say mag-lag siya. Kay pasabot ana, wala na kaya sa imong RAM ang memory nga kailangan sa imong program or sa imong game. So this demonstrates that kani siya nga piece of code. So atong siyang ipa-run. Explain lang nako. So basically, I have here a Java code. Mag-start niya po na execution sa main nga function. Automatic na siya. Then sulod sa main nga function, nanawag ko sa foo nga function kini sa taas. However, si foo, ya pong gitawag iyang kaugalingon. So mahitabo ani, magtawag-tawag ra balik si foo sa iyang self. So if inyong ma-imagine sa atong stack frame, ay sa atong stack, murag ang so natay main nga stack frame diri, di ba? Main stack frame. After ana, naday foo nga stack frame. And then, since nagtawag man si foo sa iyang self again, nanapoy bago nga stack frame nga ma-create, which is kang foo gyapon. Then, nanawag na po siya sa iyang self, foo sf. Yan na. So, magdugang-dugang, mag-pile up rin na ang mga stack frames. As well as katong return main sf niya dere return OSF. Okay, saka. So, sa inyong ma-imagine kay, mag-pile up rin na siya. Ang katong stack frames and ang value sa stacks. Okay, so let's try to run it. Wala error, -5. What? Hinay ka ni, there. Okay. Manag-compile. So, karon nag-run na siya. So, nag-error. Exit status kay 1. So, scroll up ta. Scroll up, scroll up, scroll up. No? No! OMG. Infinite loop man day. Gana pa to ko Double gabi. flow. Samok. Paran ko again. Help run. Agoy, error na, -10. No. Sir, giton ani mo taran nga language sa programming, sir? Wala man. Nakaagi lang gid ko. Ani nila. Tanan? Tanan programming language? Dili, kadaghan sa programming language sa kalibutan. Kaya Kuan kanang mga lang, known like- lang. Ha? Mga known na Ruby, Kotlin, Prolog, Wala na sa common Ruby, C wala. hash. Kotlin, nakagamit ko pag-work na ko. C kay sa college, Python kay college and internship, JavaScript kay work. Okay, anyway, here, mo na akong gusto nga output na makita. Notice, nagkawala gid siya. Kung magkuan ko, zoom.
Turn lang ko again. Sama. Sorry. Apologies. Okay. There. Don't go away. Okay. So, makita ninyo kaning error. Exception in thread main. Java.lang that stack overflow error. Kita ninyo? Hello? Ang lapas, sir? Yes, sir. Okay, Yes, good. sir. Good. Kanang i-highlight mo, sir. Yes. So, stack overflow daw kuno. Unsa may pasabot sa stack overflow? So, pasabot, ana, kay, mo na siya, nag-overflow atong stack. Like, murag tubig ba? Ay mong baso, nagyabo kag tubig. Nya nasubraan ni mong tubig. Di nag-overflow ang tubig, nayabo siya, nigawas. Yan ang stack overflow nga error. Okay? That proves the point nga ang atong stack kay limited ra gid ang iyahang storage. So if ang imong paggamit sa imong stack ay manubra na, mo na din na siya nga mag-overflow siya. So I'm pretty sure nga familiar pod mo sa Stack Overflow nga website, 'di ba? So actually diha na nila nakuha ang ilang pangalan. Kani, 'di ba? Kani Stack Overflow nga website. So actually diha po na nila nakuha ilang pangalan. Diyan ana nga error. Okay, fun fact. Questions about this. So Stack Overflow nga error. Wala? Okay. So I'll proceed to another piece of code. This is a C nga code which is related gyud sa Stack Overflow nga error. I hope maklaro ra. As you can see here, wait, nakoy question dire. Sa line number 5. What happens if the stack overflows? Interesting. Diba? So, analyze sa nato ang kaning piece of code sa C. So, basically, nag-declare ako o variable nga A, which is a two-dimensional array nga 1 million. 1 million by 1 million ang iyang size. Okay? So, pila ka naka-bytes ang iyahang makonsume. So, take note integer. So, atong i-multiply. 1, 1, 2, 3. Times 1 million times 4. Okay, it's too big for our calculator to show up. But basically, the number of bytes nga ang kailangan sa atong program is 4 times 10 to the power of 12. Nga nakadako ang iyahang need nga storage. So, however, as we all know, limited ra biya ang memory sa atong stack. So, unsa may mahitabo if manubra ang atong gigamit nga storage? Okay. So here you can see na error, segmentation fault, or dumped. Unsa may pasabot sa segmentation fault? Atong i-google. Segmentation fault. Segmentation fault. Segmentation fault. So, ingon si Google, ang meaning sa segmentation fault, saan ninyo? Seg faults are caused by a program trying to read or write an illegal memory location. Again, segmentation faults are caused by a program trying to read or write an illegal memory location. So let's go back to this diagram. So this is our stack. And then let's assume nga this is another block of memory. Okay.
Another memory. So once mag-overflow ang atong stack, mag-try na siya og kuan, sulat sa iyahang mga values dito sa another nga memory. However, dili naman ni part sa atong program kaning another nga memory. Like this is a separate nga location. So, ang atong operating system mag-send na siya og error sa atong program. Moingon siya nga, "Uy, nganong ga-write man ka? Nganong ginagamit man nimo ang memory sa another nga program nga dili man ni para sa imo ka?" So mo na siya ang bali ang segmentation fault ni error. Okay. So again, segmentation fault error, it's when your program tries to write on the memory of another program or another memory nga restricted ang access.